Pwede na doon mo. Malaki na ang. Kuya ko kanto. Kusina lang natin sir. Ano ba 'no? Ito may bagay. Ano kay ngay? Magtahantak ka. Pantang mo. Hindi na siya man mo. Nanti kalulak ko ba. Isip ang gawin mo. Kumplong pa. Isa pa kung ito. Kapag mo na pasok mo itong gawin na. First class. No, hindi. Dito ka.